Meron ako ipapakita sa inyo na isang uri ng gagamba. Hindi nyo pa siguro nakikita ito buhat nung kayo naggagamba. Siguro magugulat kayo kung ano itsura nito. Malabo yata yung salamin ang camera ko Ito nakikita ito sa mga probinsya ito. Hindi nyo lang napapansin pero marami ito sa probinsya. Pero ngayon pag nakita nyo ito ngayon, papansinin nyo na. Ito mga kagamba Ayan Ayan, para siyang para siyang talangka. Ayan. Pawikan. Oo, parang pawikan. Pawikan na hindi maintindihan. Ayan mga kagamba. Pwedeng paru-paro. Parang paru-paro siya, butterfly spider. Siguro. Ano ba ang tawag nyo dyan? Ganda, no? Alamin nyo yan, Pag sino makakasagot yan, may premyo sa akin. Wow. Ayan, Ayan mga kagamba, Ayan, Gagamba yan, di ba? Ayan, mga kagamba, Pansinin nyo mabuti. Mukhang malabo yata yung ano ko, Ayan, mga kagamba, Tingnan nyo mabuti. Ayan, tingnan nyo, kung gaano siya beautiful. Sabi ni Sir Dong, beautiful. Ayan, Ayan, mga kagamba, ayan, Pansinin nyo mabuti kung anong klaseng gagamba ito. Ayan, beautiful. Marami yan mga kagamba sa mga probinsya, sa mga kakahuyan. Ito marami to. May itim, may purong itim ito. Tapos mayroon ding mahaba yung puwit niya, napakatulis na ganun, pahaba. Akala mo yung kuhol. Ayan. Ayan mga kagamba, ayan. Kanina umipod siya, ayan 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 mga kagamba. So hulaan nyo ito mga kagamba Ayan comment lang kayo dyan hula kayo dyan kung anong klaseng gagamba ito. Ayan na Nagpakawala na ng sapot Ayan Ayan oops ayan Matibay ang likod niya. Mayroon siyang pangtukod Oo. Ayan. Ganda. Ayan mga gamba. Ayan akala mo paru-paro hindi kaya butterfly spider to. Mga gamba ayan ang galing Binigyan mo na sa'yo ng kulong. Ayan Ang bilis pa tumakbo 1,000 wins. 1,000 wins. Sabi ni Happy Man 1,000 wins. Ayan mga gamba hanggang sa muling pag-uusisa at pagbubusisi ng mga gamba. Ayan. Okay? Sa mga susunod na panahon, mas marami pang klaseng gagamba ipapakita sa inyo. Yes. Ayan. Pag nakauwi ako ng probinsya, ayan. Marami akong ipapakitang klase ng gagamba sa inyo mga gagamba. 2030, makauwi ng probinsya. Okay, hanggang dito lang po mga gagamba. Maraming salamat.